I killed the baby inside her stomach. Nasilaw ako at nagising dahil sa sinag ng araw na humahalik sa aking mukha. At nakita ko ang isang napakagandang babae na mahimbing na natutulog sa tabi ko. Isang ngiti ang biglang sumilay sa aking mga labi nang ipinulupot ko ang aking mga braso sa kanyang hubad na bewang sa ilalim ng aming kumot. Napuno ng kanyang amoy lavender ang mga butas ng ilong ko habang isinusubsob ko ang aking mukha sa pagitan ng kanyang baba at balikat. "Wake up, love!" Mahinang bulong ko sa tenga niya na nagparamdam sa kanya ng kiliti. "I love you," dagdag ko. Pinaulanan ko siya ng maliliit na halik mula sa kanyang tenga pababa sa kanyang liig. Umagikik siya at niyakap niya ako pabalik. Marahang ginulo ang buhok ko gamit ang kanyang mga palad. "Good morning, Simon. I love you too. Nakatulog ka ba ng mabuti, aking prinsesa?" Tumango siya. "Oo naman, aking prinsipe." "That's good to know," sabi ko sa kanya at ngumiti. Inilagay ang mga hibla ng buhok niya sa likod ng tenga niya habang inilipat ko ang tingin ko sa kisame. Tungkol sa nangyari sa ating kagabi." Ito ay makapigil hininga. Kinabahan ako sa mga lumabas sa aking bibig. Tumawa siya. Tumango. Inilagay ang kanyang ulo sa aking dibdib. Naramdaman ko ang pagdikit na kanyang dibdib sa aking hubad na katawan. "Sana'y may susunod pa," papirong sabi ko. Dahilan para hampasin niya ako sa braso. "Nagbibiro lang ako," sabay tumawa ako. "By the way," napatingin ako sa mga mata niya. "Uminom ka ba ng pills bago tayo magtalik?" Tanong ko. Naramdaman ko ang tila paglamig ng kanyang katawan. "Love," I called her again. Ang pagtatanong sa kanya ng ganitong uri ng tanong ay hindi na bago sa amin. Tuwing nagsisex kami, lagi kong tinatanong o pinapaalalahanan siya tungkol sa pag-inom niya ng pills dahil pareho kami hindi mahilig gumamit ng kondom. Ilang segundo ang lumipas bago siya tuluyang nagsalita. "Siyempre naman, love. Nag-iingat ako, no?" Napabuntong hininga ako at napangiti ng malawak. "Good then." Hindi naman sa ayaw kong mabuntis siya. Hindi pa kami handa. Hindi pa ako handang maging ama. Kaya hanggat maaari, madalas kaming gumamit ng proteksyon tulad ng birth control pills. Hindi pa ito tamang oras para sa amin. Gusto kong bumuo ng pamilya kasama siya sa sandaling mayroon na akong magandang trabaho at sapat na pera para sa aming magiging anak. "Love," tawag ko habang hinahayaan kong gumala ang mga mata ko sa apat na sulok ng kwarto niya. Hinahanap ang figura niya. Naglakad ako patungo sa kanyang kama, ngunit wala akong nakitang tao. Maayos na nakalagay ang kanyang mga unan at kumot. "Love!" Tawag ko ulit papunta sa banyo niya. Gayunpaman walang tao. Nasaan kaya siya? Lalabas na sana ako sa banyo nang mabaling ang mga mata ko at napako ang tingin ko sa isang maliit na puting bagay na nakalagay sa lababo niya. Dahan-dahan ako naglakad patungo sa lababo at hinayaan ang sarili ko na kumpirmahin kung ano ito. Isang pregnancy test at may 2 linya. Positive. Nanginginig ang mga kamay ko nang mag-flashback sa isip ko ang huli naming pagtatalik. Akala ko uminom siya ng pills. Naninigas ang panga ko. Fuck it. Imposible. Hindi pa ako handang tanggapin ang responsibilidad. College graduating student pa lang ako. Anong gagawin ko? Ano ang sasabihin ng pamilya ko kapag nalaman nilang nabuntis ko ang aking kasintahan? Dahil sa hindi pag-iingat, itatakwil nila ako for sure. And, damn it, sigurado maglalaho ang mga plano ko para sa future ko. Pero hindi ko hahayaang mangyari yun. Napabuntong hininga ako nang biglang may pumasok na solusyon sa isip ko. Tama, hindi ko kayang biguin ang pamilya ko. Kailangan kong tanggalin ang bata. Otomatikong nabaling ang ulo ko sa kaliwa na sinampal niya ako ng malakas sa kanang pisngi ko. Nanginginig ang mga kamay niya at nanilisik ang mga mata habang nakatingin sa akin. Kung nakakamatay lang ang tingin, pwede na akong mamatay noon at doon. "Paano mo nagawa ito?" She finally cried on the verge of the tears, her eyes still glaring at me. Kumirot ang puso ko, pero pinili kong hindi tumingin sa mga mata niya. Napatingin ako sa baba niya. "Anong problema?" "Stop playing innocent, Simon," sigaw niya.
Alam ko may kinalaman ka sa pagkawala ng baby ko. Napatingin ako sa kanya nang hindi makapaniwala. Ha? Hindi ko alam na buntis ka. Nalason ako, Simon. Nalason ako sa pagkain. Sumigaw siya. This time, umiiyak na siya sa harap ko. At ang sakit isipin na ako ang dahilan kung bakit siya nagkakaganito. Wala eh. Gago ako. Iyon ang dahilan kung bakit nawala ang aking anak. Mahinang sabi niya habang dahan-dahang umuupo sa gilid ng kama. Tumingin siya sa akin na may luha sa mga mata. Alam ko, hindi mo ako gustong mabuntis dahil napakahina mong gawin ang responsibilidad. Iniwasan ko ang tingin niya. Hindi ako mahina. Hindi pa tayo handa para dyan. Kaya pala nilagyan mo ng lason yung niluto mo para sa akin. She fake a laugh. Isa pang set ng luha ang dumadaloy sa kanyang pisngi. Okay, fine. Pasensya na. Dahan-dahan akong bumaba sa kahihiyan. Pero gusto kong iparamdam sa'yo na mahal kita. Sobrang mahal kita, Ivy. Ginawa ko ito para sa'yo. Para sa ating kinabukasan. I can let the baby live when both of us are not yet stable. Pero nang ipinaangko ko noon, noong 1 taon, bibigyan kita ng mas maganda at maginhawang buhay. At hindi ko magagawa iyon kung may sanggol na sa sinapupunan mo. Hindi pa ako handang maging ama. Exactly! Pinutol niya ako sa aking pagsasalita. Nilason mo ako nang hindi mo man lang inalam ang buong kwento. Anong ibig mong sabihin? Naguguluhan kong tanong. Lalong lumakas ang iyak niya. Hindi ikaw ang ama, Simon! Sigaw niya. Hindi sa iyo ang sanggol para patayin mo.